Sisiw guys. Yan. Mga sisiw guys. Ilang piraso yan? Isang 2 piraso guys. 2 pirasong sisiw. Guys oh. Ang haba ng paa guys. Yung paa niyan. Oh, haba. What's up mga ka-adventures? For today's video guys, maghahunting tayo ng ibon guys. Kung papansin nyo, dito tayo sa gitna ng gubat guys. Ayan. So hanap tayo ng pugad nila guys. Stay tuned guys. Later. So ayun guys, may nakita na nga tayong ibon guys. Bali nakadapo siya doon. May dadala nga siyang pagkain guys. Titingnan natin kung saan siya pupunta. Make sure guys, kasi may dala siyang pagkain. May pugad yan na pupuntahan guys. So tingnan natin guys. Ayun guys oh. Yan. Yan guys. Yan ya. And may dala siyang pagkain guys. So, dyan lang siya nakabato guys. So hintayin natin mamaya kung saan siya dadapo guys. Tingnan na natin. Nakatago lang ako dito guys. Malaman natin. Yun. Ayun. Asan na yun? Ayun guys. Ayun o. Ayun na yun. Ayun siya. Ito. Yan. Ayun siya guys. So, mix up medyo guys. Pag sinom na ng todo, pixelated ang video guys. So, wag natin i-zoom masyado. Yan. Ayun siya guys. May dala siyang pagkain guys. Yan o. May dala siyang pagkain. Ayan. Dala niyang pagkain. Diyan siya sa lamog guys. Nakabatog. Ayan. Ang galaw ng kamay ko. Ayan siya. Zoom natin ulit guys ha. Pero kita nyo naman yan. Ayan o. Zoom natin. Ayan siya o. Yan. Anong ibon? Ang tawag ng ibon na yan guys, tagyuta guys. Nasa amin, tagyuta. Hindi natin mahuhuli yan guys kasi umaga. Pero at least makikita natin yung itlog niya kung may itlog yan. Pero may dala siyang pagkain guys eh. Ibig sabihin yan guys, pag may dalang pagkain. Yan ay guys. Bali kanina guys, umalis siya. Tapos bumalik na naman, may dala na naman ulit pagkain. So, ayan siya guys. Yun o. Yan. Dala naman siyang pagkain guys. May sisaw yan guys. Sigurado. So hindi man natin yan mahuhuli guys. Bali pupunta na lang natin. Siguraduhin natin dyan talaga yung pugad nila. Hintayin lang natin na pumasok siya dyan sa pugad niya. Yan. Dala siya pagkain. Yan. Medyo lumakas ang hangin guys. Patingin siya dito.
Lapitan na nga natin guys. Dapat natin, dandahan lang tayo. Ayun, lumipad guys. Yung lumipad, punta natin yung ganyan. Diyan ba talaga yan? Ito siya nakadapo. Ayun guys, may lungga nga ito guys. Guys, to. Cut mo na. Sisiw guys, yan. Mga sisiw guys, ilang piraso yan? Isang 2 piraso guys. 2 pirasong sisiw. Kaya nga siya may dalang pagkain. Yan, dahil yan, may sisiw siya dito, pinapakain niya guys. 2 piraso yan guys. So, hindi lang masyado natin gilawan kasi ayan. Nagalit siguro yan guys. Oh. Yan talaga yan guys. Manganga sila kasi bibigyan sila ng pagkain ng ina nila. Akala ng ina nila ito. Lalo. Try natin guys. Yung isa. Yeah guys kuhanin lang natin yung isa guys para makita natin. Ibabalik din naman natin yan. Galit na galit sila guys. Galit ba to? Kuhanin natin. Medyo ano to guys oh. Yun. Guys. Guys oh. Ang haba ng paa guys. Ang paa niyan. Oh, haba. Later. Okay, balik na natin guys. Yun oh. Yan na sila. Ayusin na natin ng damo baka hindi na ano ng nanay nila yan. Okay. Bye. Yan na kayo.